naman isusampulo ko naman ang piday. Narelax man lamang sila. Ako narelax na ako. Nangit rin ako. Ano lamang di ang kape. Maano lamang ako yung kape. Ay, nalikiso. Nagbabantay. Maorganan lamang yung kape. Pasan ako. Teka lang, magkikapi ka. Habang ako nagtuturog ng bainigin sa magayon na cottage. Ay. Sira ako tutulog ko talaga. Pwede yun. Nang iturugan pa nga niya ako. Nayaw na ako sa kapumahan naman dahil. Beach resort. Yaon mo na gana ko rin eh. Pwede din talaga. Nagano pa rin eh. O pag matakaw, nahiling mo may cottage, hindi ako nagturutang bahay. What? Ano mo sa kuya na naman ineng? O sa'yo mo na naman ineng? Hindi naman nagpapaharam. Nag-aram ko man. Dahil marunong para sa ko na naman nagsaliri. Sabi mo, itong pagkaturugan ko kasubaguan sa'yo mo. Ay, ka man nag-apog. Kung ito sana sa kuya, dapat ang cottage. Eh, kung man nga ni Aram. Sige mo sa'yo ang tulad, di ka man nagbabayad di cottage. Pirang bayad hindi. Mahapon ka na naman kung pira. Puto nga ni, ginawagong sa ko 20. Araw mo ka. Pangkapay. Babayaran ko tabi yan. Ang paguli ko na, biyo-biyo. Mali ka nagtimbang ginay na kamari ka naman. Talagang kung dahil mo maagap-agapan ng panghali ko hindi. Talagang dahil mo marama. Nagrabe ako dyan ng mga private jeep lang. May helicopter. May aeroplano. Sa banyo ka, hindi niya dyan ang airport, ang pagpapagibok ng airport. Taro ko pagkakayaman, mayaman na ako. Ganyan ko para cottage, dahil ko pabayadan. Grabe naman. Dahil mo nahilingan mga turista dyan na yaon niya. Alibag ang tagalungan sa muya. Pero kung ka man nagbayad. So hindi naman mabayad, siyempre mo kung ganyan ka ano-ano niya. Para maarong ko na eh. Lipat ka nagkakasya. Ini ang paborito mong cottage. Mas ini ang paborito mong cottage. Nag-reserve ini. Mahal ako nini pag-iaw na sunag-reserve. Dahil magpili. Nagkatambay pa nga ng tao. Pinamatapas sa lapi. Palibong na naman ang kayo ko. At hindi ako muna matambay. Wala pa man. Mahiling ining may gira. Kan sa imong sapatos na ina. Itong malipat itong cottage. Hoy dawa magkagirang ka sapatos. Kumalo ng sapatos ko. 2 milyon tabi ang bakal ko kayo na nag-ilaw-ilaw. Para na punder. Nalanumukan na ka. Sapatos pa sana. Araw ako kang ka. Yaman. Sapatos pa sana. Eh, tagagayaman na. Paros. Eh, pa. Mga tiraman ang kusutang paros na. Jesus. Wow, pa talaga ini. Mga baka. Pasalamat ka na siya baka. Tawa, iba mo ito. Sigurado. Pira ini. Pira ini nga niya ang kantiran kayo ng kantin sa litanawa. Bilugong ko ng kabakalan na ako marinta. Bilugong ko kabakalan sa kuya na. Eh, mga ani na. May kinatulugan. Ano mo ay nabayan? Hindi ba daw? Kaya tinawag ang kiba hindi. Nagkatulog ako naman tukaw. Araw ako ang katipid. Kaya ko yung minama noon. Nagkatulog ako sa rin ka na. Tukaw, turong, ikaw. Makonsumo, tayo